Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Alhamdulillahilladhi hadana li hadha ad-din wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu uh, alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sa aking mga kaibigan, mga kapatid na uh, na kasalukuyang nakikinig at sa aking mga kaibigan at mga kapatid din na kasalukuyang nanonood sa atin sa Facebook, Magandang araw po sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, dalangin ko na naway na sa tayo na sa uh, mabuting kalagayan. Lahat tayo ay nawa na sa mabuting kalagayan, matiwasay na kalagayan. Pataorin nawa tayo ni Allah Subhanahu wa taala, patuloy niya tayong gabayang sa matuwid matuwid na landas. Uh, ngayong po sa oras na ito, sa mixing oras na ito, ay uh, isang mahalagang pagsa ang ating uh, tatalakayin ang pagsa ay nauukol sa mga uh, sisters, sister sa mga kapatid natin mga kababaihan kababaihan uh, itong pagsa ay mga gininto ang payo mashallah mga gininto ang payo uh, para sa mga kababaihan mashallah na binanggit ng ating uh, ulama ng ating scholar ang ating alim ang ulama na nagsulat ng ng aklat na ito Uh, kalimatong tawjihiyalil mar'a magbisabihin mga payo, mga ginitong payo na kanyang inilaan, inilaan para sa mga uh, kababaihan so itong mga ginitong payo na ito ay ibinatay niya, kinuha din niya mula sa Quran at sunan ng mahal na propeta salallahu alayhi wasallam so una rito, binanggit niya yung hadith na naiulat ni Ummu ammar al-Ansariyah, itong si Ummu Ammara Al-Ansariya, isang uh, ansariya, isang sahabi na tumungo sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Nang dumating siya sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at nagpapakita siya ng hinaing No, uh, at tinanong siya, tinanong niya ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, ika ng sahabiya nito na uh, uh, si Umu Amara, sabi niya, "Ya Rasulullah, ma ara kull shay'in illa rijal wa ma ara an-nisa yadhkurna bi Bakit sabi niya, no? Ya Rasulullah, wala akong nakikita sa Quran maliban na lamang na nangangausap tumutukoy sa mga kalalakihan at wala akong nakikitang uh, aya patungkol sa mga kababaihan. Subhanallah. So ibig sabihin para siyang uh, naghihinaing o nagpapakita ng hinaing sa mahal na propeta sa Losalla. Bakit daw sa Quran, puro na lang mga rijal, mga kalalakihan ang pinag-uusapan? Kami naman mga babae, bakit ang uh, mga walang aya na bumababa patungkol sa amin hanggang sa bumaba yung aya no aya mula sa mula, uh, aya sa Quran sa suratul Ahzab na tumutukoy na ang mga lalaki at mga kababai ang mga babae ay sawa pareho no pareho sa gantimpala karapatan maliban na lamang sa mga karapatan o mga bagay na ibinukutang sa mga kalalakihan at mga karapatan at mga Uh, bagay na ibinukot tangi sa mga kababaihan. Uh, batay din sa ibang dalil, no? So ano anong nung uh, dumating itong si Umu Amara sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, at uh, niya, uh sabihin uh, kay mahal na propet ang kanyang hinay bumaba itong aya na ito medyo mahaba itong aya sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala innal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal qanitin wal, wal qanitat ira akhir makal, tunay sabi ni Allah tunay katotohanan ang mga lalaking muslim at mga, mga babaeng muslim ang mga lalaking mukmin at mga babaeng mukmin at ang mga uh, masigasig sa paggawa ng mabuti at ang mga uh, sa mga kalalaki at mga kababaihan at ang mga makatutuhanan uh, na mga lalaki at mga babae at ang mga lalaki mapagtimpi at ang mga babae mapagtimpi at ang mga nagpapakumbabang mga lalaki at mga nagpapakumbabang mga kababaihan wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat at ang mga lalaking nagbibigay ng kawanggawa at ang mga babae nagbibigay nagbib, uh, nagbibigay ng kawanggawa wasaimin wasaimat at ang mga lalaking nag-aayuno at ang mga babae nag-aayuno wal hafizina furujahum wal hafizat at ang mga lalaki inaalagaan nila ang kanilang masilang parte ng katawan ang kanilang dangal at reputasyon at ang mga babaeng inaalagaan nila ang kan dangal at reputasyon wa dhakirin Allah kathira wadzakirat. at ang mga lalaking nag-aalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala ng palagian at ang mga babaeng nag-aalaala nagugunita kay Allah subhanahu wa ta'ala ng palagian anong sinabi ni Allah? A'addallahu lahum magfirataw wa ajran azimah tunay tunay na inihanda sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanila. Ibig sabihin mga babae, mga lalaking gumagawa ng mga mabubuting gawain na tinataglay niya, tinataglay nila ang mga katangian nabanggit sa nabanggit sa aya, inihanda sa kanila suhan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kapatawaran wa ajran azim at ang dakilang gantimpala at ito ang paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ng aya na ito mga sisters, no? Sa pagdating sa gantimpala, no? ay pareho ang parehong lalaki at babae. Lahat gagantimpalaan ang lalaki at babae, batay sa kanilang ginagawa. Bawat tao, no? lalaki man o babae, nabanggit din sa ibang aya, no? lalaki man o babae, sino man gumagawa ng mabuti, no? ay gagantimpalaan ni Allah subhanahu wa Walang pinagkaiba ang lalaki at babae. Walang pinagkaiba ang kalalakihan at ang kababaihan. No? Saan nagkakaiba? Sa paggawa ng mabuting gawa. Sa pagpaparami, sino masigasig, mas malaki ang ganti pala. Sino may labis na may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang lubos higit na malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Anong sinabi ni Allah? Inna akarwamakum inda Allah itkakum. Tunay ang pinakamalapit sa inyo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay ang pinakamarangal sa inyo. Uh, marangal sa inyo kay Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang lubos na may takot kay Allah subhanahu wa So ang ginawang sukatan sa pagiging malapit kay Allah, ang ginawang sukatan sa pagiging upang maging uh, malapit at maging pinakamarangal kay Allah subhanahu wa ta'ala ay ang siyang isinasabuhay niya. May lubos na takot kay Allah subhanahu wa ta'ala na ibig sabihin sa pamamagitan ng paggawa ng mga kabutihan at pag-iwas niya sa mga ipinagbawal ni, ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang uh, unang binanggit ng ating uh, sheikh. So ang una niyang wasiya, no? Wasaya ibig sabihin o, ang una niyang habilin payo ng para sa mga kababaihan ika niya, at tamasuk bi tauhid wal minashirk. Ang panghawakan, no? Ang isabuhay, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala at iwasan niya ang pagtatambal no iwasan yang pagtatambal yan ang pinakamahalaga at ito ang saligan ng ng lahat ng ginag ng ating gagawin na dapat ang isang alipin ay maging tunay siyang muwahhid sumasamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sa patang tawhid ang, ang big sabihin ng tawhid dapat kasalungat niya ang shirk iniiwasan niya ang mga pagtatambal yan ang tunay na mu'min alipin Uh, Muslim kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sumasamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay no, at dalisay na uh, pagsamba. Ibig sabihin, uh, ibinubukot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng uri ng pagsamba at niwawaksin niya, tinatanggihan niya ang lahat ng uri ng pagtatambal. At napakarami, no, napakarami mga brothers and sisters ang uri ngayon ng shirk pagtatambal na hindi namamalayan hindi namamalayan ng karamihan di mal namamalayan ng karami. Katulad halimbawa na nabanggit dito ng ating Sheikh na may mga uri ng pagtatambal, mali ma maliit o malaking pagtatambal na hindi namamalayan ng karamihan. Ang, ang alam lang ng karamihan ay ang pagtatambal, yung pagsujud, pagpapatira pa, pagruko sa mga ribulto, mga santo. Hindi nila alam na may iba pang pagtatambal bukod pa rito. Yes. Katulad halimbawa ng kahana, ibig sabihin panghula, kabilang sa shirk. Dahil yung tao, mumanghula, inaangkin niya yung mangyayari. No? Mangyayari in the future. At walang sa atin, sa tauhid aluluhi, rububiya, kaysahan niya Allah SWT sa pagkapanginoon, walang nakakaalam sa mga lingid ng kaalaman libang kay Allah Ta'ala. At kapag pinaniwalaan mo, no, yung taong nangunghula, no na uh, pinaniwala ang ibig sabihin para mo siya ginawang katambal ni Allah subhanahu ta'ala sa ilmul ghaib sa lingid ng kaalaman dahil isa sa karapatan ni Allah isa sa kanyang mga gawain ay ay yung mga yung alam niya yung mga mangyayari so kapag inangkin mo inangkin ng tao di ka inangkin mo pinaniwala mo yung taong alam niya yung mangyayari in the future ay parang ginawa mo siyang katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala ito ay shirk ito ay shirk No, ano na bang anong sinabi ng mahal, uh, mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Sino mang magpahula, tanungin niya ang isang manghula. Magtanong lamang, hindi niya paniniwalaan. Magtanong lamang, walang tatanggapin sa kanyang sala pagdarasal ng 40 days. Kung paniwalaan niya sabi ng mahal na propeta, salallahu alaihi wasallam ay tunay na nakagawa siya ng kufr, kawalan ng pananampalataya, pag pinaniwalaan niya pagpinaniwala. Dahil yun na nga, para niyang ginawang katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala sa, sa, uh, sa mga uh, lingid na kaalaman. Katulad din ng pagtatambal ay yung sihar, subhanallah, huh? yung uh, pangkukulam. No? Ang pangkukulam ito ay kufur na gawain. At yung pagtangkilip din sa mga sahara, hindi naman malay ng ilam. No? Mga mangkukulam. Mayroong mga manggagamot, Albularyo naman uh, mayroon silang kulam nakikipagtulungan sila sa mga jin. Subhanallah. E, alam mo yung mga, alam nyo ba yung mga mga uh, albularyo na may mga uh, kaunayan sa mga jin, no? Hindi nila magagawa yung mga kapangyarihan o 'di kay mga bi, uh, mga magic maliban na lang na may kapalit, no? May, may, may nakikipagtulungan sila sa mga jin, no? Mga Jin jimaaring uh, kumakate sila ng mga hayop at inaalay sa mga jin. Ito ay shirk no kasi yung pagkatay na iyali mo sa sa isang gene sa isang uh, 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 sa isa kahit ano sino pa man ay toy may tuturing na shirk pagtatambal subhanallah no so napakarami napakarami no? napakaraming uri ng uh, ng shirk ganun din yung mga agimat uri ng mga agimat na uh, isinasabit na halimbawa uh, yung ginagawa ng ilan na naglalagay sila ng sinulid na sinulid dito para daw panangga para panangga sa sore eyes o ano pa mang sakit ito rin ay kab kabilang sa tamima na ipinagbawala ito ay shirk agimat na shirk Subhanallah, so, sabi ng mahal na propeta, Man ta'allaka tamimatang fakad ashrak. Sino mang uh, maglaan o gumawa no, ng uh, ano pa mang sinasabit no, uh, sa paniniwalang ito ay maka, makakapanangga sa mga uh, sakit at tunay na nakagawa siya ng nakagawasya uh, nakagawa siya ng uh, shirk pagtatambal dahil ang ang, ang, nagdudulot ng kabutihan no at humahadlang ng kasamaan ay si Allah subhanahu wa ta'ala dahil ang mga tamima ito mga uri ng shirk ito mga atamima agimat ay nasa nalalabag niya nasa salungwat niya yung uh, tawakul no tawakul yung yung pananalig pagtitiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala ibig sabihin paniniwalaan natin na si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang, ang, ang nagdudulot ng kabutihan at nag, nagahad lang no nagahad lang ng kasamaan so yan ang pag-i-tunay ng muwahid no kahit ano pa mang nangyayari dapat lagi tayong nakaugnay sa eh, nakaugnay ang puso natin kay Allah subhanahu wa ta'ala totoo tayong sumasamba kay Allah totoo tayong nananalig nagtitiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala yan ang yan ang hakikat katotohanan ng, ng kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, kabilang din dito, mas alam, halimbawa, yung uh, uh, ginagawa ng ilang, at mababanggit ko lamang ito, baka, baka nararanasan uh, ng iba, may mga ilang gumagawa daw na uh, yung ginagawang agimat mula sa Qur'an. Ang ginagawang agimat mula sa Qur'an ang, ang, ang katotohanan ng masala na ito, hindi may tuturing na shir, no? hindi may tuturing na shir kung agiwat mula sa Quran. So, balit, ito ay mahinang pa, pananaw. Ibig sabihin, hindi rin uh, matuwid, hindi rin tama nagagawin na nating agimat ang mula, ang, ang o ang mula sa Quran ang ngalang sa Quran yan ay uh, ang tamang pananaw dito no karamihan sa mga sahaba, hindi nila ipinahintulot ang pag uh, pagkakaroon o paggawa ng agimat mula sa uh, mula sa Quran no dahil ang Quran sabi ni Sheikh Thaimin ibinay ipinahayag yan na gamot at ang gamot ang paggagamot pa sa pamamagitan ng Quran ang mga kaparaanan, ay nabanggit dito sa hadith hindi hindi nabanggit na gina, ginagawa nating agimat dahil minsan yung yung paggawa ng isang agimat mula sa Quran ay minsan na uh, o nalalapas tangan natin, Maaring pumapasok, pumapasok tayo sa, sa CR sa mga uh, maruming uh, lugar na hindi pwedeng ipasok dito ang Quran ay na nalalabag natin ito no at iba pang mga dahilan ang ang Quran ibinaba binabasa ka agad sa may sakit. O di kaya pwede rin yung, uh, yung, yung, yung tubig, basahan natin ang, ang ng Quran, ng mga ayat, at mga, ha, mga dhikr ang uh, tubig, saka natin iinumin. Nabanggit din yan na kabilang sa paraan ng paggagamot sa pamamagitan ng Quran. Ikalawang payo ng ating, uh, ng ating sheikh, sabi niya rito, Al-Muhafada ala hadis salah, ala salawat al-khams ang pang pangalagaan natin ang limang beses na pagsasala. Yan ang una niyang, ay, ikalawa niyang abilin payo sa mga kababaihan na nararapat sa inyo, nararapat sa atin na pangalagaan natin ang limang beses mga obligadong sala. At ang pagsasala mga sisters, mga brothers, ay ikalawang haligi ng Islam. Pagkaraan ng shahadatain ang sala, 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 ang ikalima, ikalawang haligi. Napakahalaga no, sa lahat ng gawain pagsamba, yung mga gawain, ay kung ito ang ulo niya, ito ang ulo ng mga gawain, no, ito, kung ang katawan, kung ihalimbawa natin sa katawan, ang sala, sala mga kaibigan, ang ulo, walang saysay ang pagiging Muslim ng tao kung hindi siya nagsasala. Ganito kahalaga. No, ganito ang kahalaga ng pagsasala. Napakaraming mga aya na tumutukoy sa pagiging obligado ng sala sa Quran, sa suna at mga ejma ng Salafus Salih. At ito ang unang bibilangin sa ating mga gawain, mga gawain sa kabilang buhay. Sabi ng mga propeta, ang unang awwalu may bil abdu yawm al sala. Ang unang bibilangin sa mga gawain ng alipin sa kabilang buhay ang sala. Kapag ito'y ay nagtagumpay, ibig sabihin nandoon magtatagumpay siya. Kapag wala doon, ganun din mabibigo siya. Ibig sabihin kahit ano pa mang mga ginagawa mo, may sadaka, may hajj, may pag-aayunog. kung wala na ang pag kung wala ang pagsasala, delikado, mapanganib ang iyong kalagayan. At sa mga kababaihan, alhamdulillah. No, hindi kinawa sa inyong mahirap, pinagaan sa inyo. Hindi sa inyo inobliga ang congregation na salatul jama'a sa mga, mga kababaihan. Hindi katulad sa mga lalaki na obligado sa kanila ang salatul jama'a sa masjid. Sa mga kababaihan, ginawang mainam sa kanila ang pagsasala, pagdarasa sa kanilang tahanan. Alam nyo ba yun? No? Ginawa sa kanilang maiman, ma mainam ang pagsasala sa kanilang tahanan. Sinabi ng mahal na propeta sa sala, apat na bagay, Ipinayo ng mahal na propeta na pag inalagaan ng mga kababaihan, sasabihin sa kanila kapag sila binawian ng buhay na pumasok sa paraiso kahit al kahit sa ang pintuan kanyang ninanais. Walong pintuan kahit anong nina, uh, inahangad mo na pintuan ng paraiso ay uh, uh, papapasukin ka ni Allah SWT kapag tinaglay mo itong katangian, apat na katangian. Ida salat kamsa kapag sinalahan niya ang limang beses na pagsasala. Uh, wa wahasanat wa farjaha at inalagaan niya ang kanyang dangal reputasyon mula sa mga haram, zina, mga uh, ano paman. No? Inalagaan niya dangal reputasyon. No? Uh, wa ata'at wa ata'at uh, sama wa sama shahrat inayunuhan niya ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan at ikaapat uh, uh niya ang kanyang asawa sa kabutihan no ibig sabihin yung babaeng sinusunod niya ang kanyang asawa ay obligado sa babae na sumunod sa kanyang asawa no, uh, na sa kasakabutihan sasabihin sa kanya o na ayu abwabil jannati shayti Allahu akbar pumasok ka na sa paraiso kahit pa uh, kahit anong uh, pintuan sa mga paraiso ang niyong uh, ninanais so oh yan ang kahalagaan ng uh, pagsasala so ik uh, ikatlong uh, uh, ipinayo hinabilin sa atin ng ating sheik para sa mga kababaihan at tafakufid uh, din No, kap ikatlo sabi niya, ang ko ang aking mga kapatid na mga kababayan na sila ay magsaliksik, magdagdag ng kaalaman sa reliyon nila. So nararapat sa mga kababaihan o di ka mga kalalakihan na sila ay nagda nagdadagdag ng kaalaman. Inuunawa nila ang kanilang reliyon. Lalo na sa panahon ngayon, Allahu Akbar, na ginawa ng madali lahat para sa atin, Yalos Wa Ta'ala. Kahit sa bahay na ka lang ay kaya mo nang magsaliksik ng kaalaman. Kaya mo nang mangalap ng kaalawan. Napakadali. Nasa social media ngayon, ang daming mga programa ng ating mga ulama. Hindi sila nakulang sa atin. Seminar, uh, online study, mga khutba, mga muhadara, napak lahat. Ganti pala nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga ulama. Patatagin nawa sila ni Allah at pangalagaan nawa sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi sila nakulang sa atin. Hanggang sa social media, nagpaparating sila. Noo para ituro sa atin ang dapat nating malaman at maiwasan natin ang mga ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. So yan ay dapat nagdadagdag tayo ng, ng kaalaman. Anong sinabi ng mahal na propeta sallallahu wa sallam? Man yuridillahu bi khairan yufakihu fiddin sinumang naisin sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kabutihan, ay ipapaunawa niya sa kanya ang kanyang relihiyon. Ibig sabihin, kapag kabilang ka sa mga nagsasaliksik ng kaalaman, kabilang ka sa mga nakikinig, kabilang ka sa mga nanunood ng mga Islamic uh, videos, ay palatandaan, tanda na ginusto sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kabutihan. Yan ang ibig sabihin ng hadith. Hindi ginawang sukatan ng kabutihan ang kayamanan, ang kasikatan, no? ang katanyagan. Bagkos ang ginawang kabutihan ay kapag ikaw ay nagsasaliksik ng kaalaman. Kapag ikaw ay kabilang sa mga taong nagdadagdag ng kaalaman. Kahit pa, kahit gaano pa sila kaabala, hindi natin may pangangatwiran ang mga trabaho. Ang, kasi ngayon, madali na, sa, madali na ngayon ang pagsasaliksik ng kaalaman kahit may trabaho ka, may may, iba may, may ibang oras na pwede mong ipaglaan dito ang ang pagsasaliksik ng kaalam. Ang nakakalungkot, minsan ay yung mga bakanting oras natin ay inuubos natin sa mga makabundong bagay. Subhanallah. Subalit so, ang pagsasaliks ng kaalaman, isang oras, dalawang oras sa isang araw, hindi natin kayang mailaan. Ito ay kahinaan kapinta at may, may pananagutan tayo may pananagutan tayo dito. Sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ilal Sino Sinumang tumahak sa landas, sa landas na kung saan nagsasaliksik siya ng kaalamat, madadaliin sa kanya ni Allah ang landas niya patungo sa paraiso. Allahu Akbar. Ikaapat na habili ipinayo sa atin ng ating Sheikh, Takwa Allah azawajal wa jalla fisir muraqabatu fis sir wal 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 wal, wal, al, wal, al, wal al, al, al alan." Anong bisa nito? ang pagkakaroon ng pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala at, at palagi nating minamasda, minamasid. Ibig sabihin, uh, yung nagkakaroon tayo ng takot, hayagan man o hindi hayag. Walang taong nakakikita o may mga taong nakakakita. Palagi tayo nakaugnay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung walang tao, hindi tayo gagawa ng kasalanan. Bak dahil na naunawan natin, no? na, na si Allah subhanahu wa ta'ala ay niya tayo. So, yan ang tunay na pagkatakot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi lang pag may tao, at tayo ay may takot kay Allah. Maging pag, pag walang tao, walang nakakakita, ay dapat minamasid natin na merong Allah, Panginoon, ang naka, uh, naka, tumi, uh, nagmamasid at nakakakita sa atin. So, yan ang ikaapat na dapat mayroon tayong tunay na pagkatakot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikalima, ay uh, pinayo ng ating uh, Sheikh dito ay ang al-amr bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar. Ang pag-uutos ng kabutihan, pagbabawal ng kasamaan. Ito ay katungkulan ng umma na ito, ang lahat. Hindi lang ang mga ulama, hindi lang ang mga ustad. Pati lahat tayo kami katungkulan sa pag-uutos ng kabutihan, pagbabawal ng kasamaan, sa abot na makakaya mo at sa paraang tama matuwid. May hikma. Ikaw na magulang, no? Ina o ama, may may responsibilidad ka katungkulan ka sa iyong pamilya. Na ituro mo sa kanilang kabutihan, iutos mo sa kanilang pagsasala, iutos mo sa kanila at natakpan nila ang kanilang ang kanilang mga aura. Katungkulan na yan, katungkulan mo yan. Dapat mong gampanan sa buhay ang pagkuutos ng kabutihan, pagbabawal ng kasabahan. Hindi lang ito uh, katungkulan ng mga ulama. Nananahimik tayo. Na, dahil naunawa natin, ah, bahala dyan ang mga ustad, mga ulama. No, Pati ikaw, katungkulan mo, mga magulang. Dahil alam mo, ang yun ay makakabutihan, yun ay kasamaan, ay dapat mong gampanan. Ipagbawal sa mga pamilya mo, sa mga anak mo, ang mga ipinagbawal, mga ipinagbawal sa relihiyong Islam. Iutos mo sa kanila ang mga kautusan sa relihiyong Islam, katulad ng pagsasala, katulad ng pagsasaliksik ng kaalaman. Hikayatin mo, hikayatin mo ang iyong mga anak na pag-aralan nilang Islam, pag-aralan nilang Quran. Obligado, kang kulay yan. At itatanong sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay, kung ginampanan mo ba itong responsibilidad na ito. No? Anong sinabi ni Allah, mahal na propeta, sallallahu alayhi wa sallam, man ra'a min kumungkar, faliwgaru biyadeh, fa ilam yastate, fa bikal, uh, uh, fa bilisani. makakita ng mungkar, masamang gawain, pag sitahin niya ito, baguhin niya ito sa pamamagitan ka ng kanyang kamay. Kung hindi niya kaya, sitahin niya sa pamamagitan ng kanyang dila. Sitahin mo, sabi mo, pagpasabi mo ang iyong kapatid, sabi mo ang iyong, ang iyong anak, sabi mo ang iyong, uh, anak na babae na huwag siyang lumabas na nakikita ang kanyang aura. Huwag siyang lumabas na wala siyang hijab, hindi nakabelo. No? Huwag siyang lumabas na masikip ang kanyang uh, kasuotan. Subhanallah. So ito ay wajib katungkulan po sa ating lahat. Bawat isa, hindi lang ang mga ulama, lahat, bawat isa ay katungkulan niya ang pag-uutos ng kabutihan at pagbabawal ng kasamaan. Ikaanim e na ay pinayo ng ating ulama yung pagkakaroon ng haya. Hiya o pagka mahiyain, pagka mahinhin. Itong pinakamahalaga sa mga kababaihan na magkailangan magkaroon sila ng haya. Itong pinakamalaking katangian na dapat taglay ng isang babae at dapat hindi niya iniiwan sa anong kahit anong kalagahan sa lahat. Dahil kapag nawala itong haya, Allahu Akbar, di ko na alam. Kapag nawala, pag nawala yung, yung, kay, uh, pagkamahiyain, yung hiya, modesty ng babae, subhanallah, Walang kahalintulad ang ang ang, ang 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 ang, hindi mananampalataya at ang mga, mga uh, mananampalataya uh, mananampalata. ang haya ito ay likas na nilikha ni Allah Subhanahu sa mga sa tao lalo na sa mga kababaihan. Na dapat ang mababa ay magkaroon siya ng hiya pagkamayan. Ito ay kabilang sa pananampalataya, bahagi ng ating pananampalataya. Ikapitong uh, hinabiling sa atin ng, uh, ng ating sheikh na magkaroon ta, uh, na inhabilin niya pa niya sa mga kababaihan ang pagpaparami ng sadaka. Ang paparami ng sadaka, isang hadith na sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, nakita ko na ang marami sa empire ng apoy walaw do billah ay ang mga kababaihan. Subhanallah. Nakita daw ng mahal na propeta sa Losal, nasaksiyan niya na ang marami sa mga sa impyerno nga po, mananahanan ito mga, mula sa mga kababaihan. At pagkaraan ito, nagbigay siya ng ng uh, ba, uh, ng payo ng, sa mga babae na kayo ay magparami ng sadaka. Kayo ay magparami ng sadaka para di kayo mapabilang dito sa mga paparusahan sa impierong apoy. Kabilang din doon na dapat alagaan niyo ang inyong mga aura, ang inyong mga ka, ang inyong dangal reputasyon. No, ang inyong dangal at reputasyon. So, kabilang lang yan sa hinabilin na dapat magparami tayo ng sadaka. Ang sadaka ay kabilang sa pinakamainam na gawain. Sabi ng mahal na propeta, natutup, napapatay niya, napapawalang bisa niya ang mga kasalanan. Itong ang pagbibigay ng sadaka ay napapa, binubura niya ang ating mga kasalanan. Panghuli dito na hinabilin, gininto ang payo nang ating Sheikh dito sabi niya al ibtiad an rafiqat isu su sabi niya ang paglayo sa mga mas hindi mabuti masasamang mga kaibigan ibig sabihin nakikisama nakik lamang tayong gagawin nating kaibigan ay yung mga mabubuti matuwi mga nang -na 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 dahil kapag ma, uh, hindi mabuti ang ating mga kaibigan ganun din tayo no hindi malayo na maging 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 maging, maging uh, ano pa man ang kalagay ng ating mga kaibigan ay magiging ganun tayo No, kumabuti ang ating mga kaibigan, halimbawa nagsasala, mga ulama, mga ustad, ay palagi tayong manapit kay Allah subhanahu ta'ala. Dahil palagi sila nagsasala at naaakay ka nila. No, pagkabilang -pag sila sa mga nagsasaliks ng kaalaman, mashallah. No, nagtut sila ang nagtutulak, naging dahilan upang ikaw ay maging mabuti, upang ikaw ay maging matuwid. No, Subalit so, kung ang iyong kaibigan ay masasama, walang pa, walang hindi malayo na maging, matul, maging katulad mo sila. So yan, ng uh, din ang habilin sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na piliin natin yung kinakasama, yung mga ginagawa nating uh, kaibigan kasi kung ano yung kalagayan nila, ganun din tayo. So nga, uh, naway napulutan natin ng aral, ito lamang yung mga mga gininto payo na nabanggit ng ating Sheikh para sa mga uh, kababaihan at insya Allah tala ta naway napulutan natin ng aral at nakakuha tayo ng kaalaman at isaulo natin sa buhay natin dagdagang panawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga kalama, kaalaman patawarin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng ating mga kasalanan patatagin nawa tayo ni Allah sa, sa relihiyon na relihiyong Islam wa akhir dawana jazakumullahu wa khair wa barakafikum hanggang sa muli ako ang inyong kapatid na si Abu Hanin, Ibn Abdullah wa والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته